Don't forget to subscribe, guys, sa ating YouTube channel. And to be updated po kayo sa aking mga eksperimento, mga naobserbahan sa pagtatanim ng bugimbilya. So now, dahil alam ko nag-view ka dito sa video na ito, o yung gusto niyang ano, ang tataas. So paano yun? Pag ganun, kasi noon, bago pa lang ako nagtatanim ng buginbilya. Ay, haba-haba talaga ng buginbilya. Tapos, ah, yung mga dahon niya, ang lalaki. Tapos, wala namang bulaklak. Bakit anong nangyari? Bakit ganun? Pero as you can see, ito, tingnan niyo po. Bagong tanim pa lang po ito. So, hindi naman po matagal ito na ano, ilang, ilang buwan pa lang ito siya. So, buhay na siya ah, uh, buhay na po siya. Pero, yun nga, namulaklak siya sa ganito kahaba lang. Yan. One. And lang, oh, yeah. So, ganyan. So, yan. Namulaklak siya kaagad. Ano po? Hello, good morning. Oh, good morning. Hello, good day sa tanim. Hindi naman, ano, na namulaklak siya, gano'n. So, yan po. So, meron tayong tips kung bakit, ganito nga yung, ano niya, bakit namulaklak siya kaagad. Una, ang gagawin po natin ay para mamulaklak siya kaagad, ang itatanim natin, pumili tayo ng stem na namumulaklak na So, di ba? Parang ano po? Opo, kasi pag hindi pa namumulaklak, matagalan din ta matagal din siyang mamumulaklak. So, ito po 'yun. I'm sorry po talaga pero malabo. Wait lang. So, ganyan na lang. Ayan, so namulaklak na po siya. So, you have we have to choose ito. So, ito yung stem. So, nagkinat ko po ito kanina na ito po yun. So, as you can see, namulaklak na siya. So, pili ka ng stem na namumulaklak na. Huwag yung ano, yung hindi pa namumulaklak. At ano po ninyo, matanda na po yung stem niya. So, katulad po nito, ayan, matanda po yan. Yan, isang stem lang po yan dito hanggang dyan na tinanin po. So, ganyan po. So, choose yung nag namumulaklak na nabugi, na doon ka magkuha ng stem. Para, para pagka nabuhay na siya, magtaka ka kahit nga yung ano, yung tanim mo pa lang. Oh, bakit may bulaklak? So, ganun kasi yun. Ito yung una, yung sekreto para mamulaklak ka agad yung, yung buhin bilya. Ano po? So, yan po. at isa pa ano lang po ito eh uh, i think dalaw uh, tatlong tips para ayun po sa pagtatanim ng abripia uh, so yan medyo silaw diri. Silaw. So, yan po. So, next po ay ang ginawa ko din ito, bakit hindi po siya masyadong mahaba? Saka isa din sa para magbulaklak siya kaagad, ang pangalawang tips ay magkurot tayo dito. Kurutin natin yung mga um, yung ano dito sa dulo na bata pa. So yan, kinurot ko yan. So ang yari po, tingnan niyo po. Dito, pinutol ko yan. Yung, yung, saan ba yun? Meron tayong sample nito. Ngayon, pinutol ko. So, so gusto ko na hindi siya masyadong mahaba. So hanggang dyan lang din. Pagka ganun kasi, pagka tinanggal mo na yung ano dito, yung talbos dito, yun pala, talbos pala yun yan, tinanggal mo, so titigas yung mga dahon dyan. Tapos lalabas yung bulaklak. Tsaka malilimitahan mo, malilimitahan mo kung gaano kahaba yung buginbilya na gusto mo. Kasi kay haba-haba, ka, ka, kainis, tawag dito na ano, hindi siya namumulaklak, uh, lagi ka na lang nagdidilig, lagi mo na lang siya inaalagaan. Ba't gano'n? Hindi siya namumulaklak. Tapos kay Tapos umating pa sa point na gusto mo na lang siyang putulin. Tapos pag pinutol mo naman, yung pinutol mo, nag-ano naman siya, nagpo-produce din naman siya ng panibagong ano. Ah, uh, ingat yun nga, may tutumbu uli. Tapos, ano, malambot siya. Pag malambot, hindi po yun namumulaklak. Pag matigas yung dahon na ano, going to, ano na yan, going to bloom na po pagka matigas na yung dahon niya. Kaya po, ano po, so, yun nga problema, pabalik-balik lang, pabalik lang, hanggat hindi siya namulak Kasi putol ka ng putol, tapos ma, ano na, na po, tutubo naman. Hindi, saan po yun? Sa talbos po yun, kinukurot po yun. So, kung hanggang saan ang kataas ang gusto mo, doon ka magputol, Ah, antayin mo yung talbos na ma, ano, hahaba siya ng ganito kasi ganyan ang gusto kong ano, kataas ng bugindilya. So, ganun. Ganun po gagawin. So, pag once nagputol ka, so, asahan mo. So, isa yun. Isa yun. So, dalawang tips na po yun para mamulaklak yung ating mga bugindilya. So, meron akong sample dito. Yan. Ito po, yan, bagong tanim. Bagong tanim lang po yan. So, anong ginawa ko po? Pinutol ko yung talbos dito. So, medyo malambot-lambot pa kasi bago pa lang yan. So, yan. So, pinutol ko yung talbos dito para... Ito kasi yung mahaba din ito eh. Na klase ng ano, buging billion. This is... Uh, Mm, par o pat So, yan. Mahaba din siya. So, yung ginawa ko, yan. Pinutol ko yung talbos dyan. Kinurot-kurot ko. Yun yung sinabi nila na kurot-kurot portion. So, ayan no, oh, meron kayong nakikita na sibol dyan. So, dito, mas stop na po yung pagtubo niya. Kasi sabi lalo na ganito. So, ayan, So, merong sumibol dyan. So, ayan. So hanggang diyan lang po 'yan. So mag ano na ba? So ang aabangan na lang natin pag namumulaklak na siya. Pero I think so hindi po ito mamumulaklak kaagad kasi hindi ako ano dito kasi hindi pa alam ko ako kasi nagtanim dito. Hindi pa ito namulaklak nung pag pagkat ko nito. So lang po natin. Pero ha, pero din pag pag titigas na yung dahon niya, magbe talaga ito ng bulaklak. At least, hindi po siya humaba ng mahaba ng mahaba. Ano po? So, isa talaga din yung namulaklak na. At magkasabay po yun na i-ano po natin. So, kumbaga it i-trim o i-train po natin na hindi po siya masyadong mahaba. Tapos patitigasin natin yung dahon niya para yan, nulaklak na siya kaagad. So, tingnan nyo naman. Ka, ano po nito? Matagal itong mamulaklak na klase na ano, bugin -bilya. kung halimbawa uh, iba yung materials na ginagamit mo. Na ano, itatanim mo yan sa lupa. Nako, ilang ilang mabuta ko ng taon sa ano, pagkakaantay ng bulaklak nito. Inabot ako ng taon eh hindi naman sa pagtanim ko nito eh. Nung namumulak lang siya, nagkasta po at yung tinanim ko. So, yun po ang ano result po. So, tips number two, ito po yun yung mag-cut natin, ikakat natin siya. So, yan o. Oh. Yan, ang ginawa ko din dito sa isa. Oh. Ganyan lang po. so Hoping so na meron kayong natutunan. Ito, pwede din po kayong magtanong, mag, ano. hindi po ako expert. Ang tinuturo ko po yun pong mga na-experience na ko po. At ito nga po yung result. Marami na akong uh, mga bugis na nakita ko na ano. Uh, honestly, ito. Alam ko hindi po talaga ito mamumulaklak agad. Kasi ang alam hindi ko po, pag tanim ko po nito, hindi pa namulaklak yung stem. So, ganun po. So, hindi po ako. Pero, hindi siya masyadong matagal na mamulaklak kasi nag-trim ako. Trim ko yung kurot-kurot portion din. At isa, at ang pangatlo, ito, pangatlo na tips ay... dapat ay wag nating wag laging basa yung soil. Isa din po yung soil na dapat natin i-consider sa pagtatanim ng bougainvillea ay ano, dapat po siyang ang soil po na gamit natin sa kanya maluwag. Tapos wag pong laging basa. Ah uh, ang ginagawa ko sa buging bilya, hanggat hanggat basa siya, hindi ako nagdidilig. <coughs> sa lang pagka natuyo na siya, so ako diniligan. So natutunan ko rin yan sa mga expert sa mga pagdating sa bugis. Ngayon po, wala po akong fertilizer. Uh, anong tawag nito? yung Sabi nila kung yung potaba. Po, ang ano lang po dito is, ang ginamit ko po dito is pour in So, yan. so napansin niyo po, hindi po masyado basa. Yan. Kaya, hindi ko yan diniligan kasi ano pa siya eh. O medyo basa-basa pa. So pag ganyan po yung soil natin, ay ganyan. So ang ano po nito, sand. River sand po. Ang gagamitin, river sand, ipa ng palay. Carbonized na ipa ng palay. Yung sinunog tapos a uh, cocopeat so apat po ito uh yan uh, itong river sand tapos rice hull na itong buo-buo sa bisaya is tipasi good morning rudia vlog shout out ng bonga so ito po yung tipasi yan natin. Ganyan po talaga pagka mag-garden tayo. So, hindi naman po pagka ano, lilinisin lang talaga natin. So, ganyan yung mga buhay ng hardinera. So, maano yung mga ano, yung soil. So, pagkatapos na lang natin mag-garden, natin yung ating mga kuko. So, maghugas din po tayo ng maigi sa ating mga kamay. Ano po, kailangan po natin yung po. Ano tips lang po. So, yun nga po sa soil. ah uh, dapat po maluwag. Kasi pagka ano, titigas po yan, hindi po makakilos yung roots niya. Hindi makakilos yung roots niya. So, kasi na ano po siya, na-stuck, titigas po yun pagka yung ano po natin, yung soil po natin. So, mas maganda, soilless. Soilless. Soilless po ang atin pong gagamitin sa medium sa pagtatanim. Yun po ay eh, isang tips. Tapos, tatlo na yun. Tatlong tips. So, apat lang para hindi po masyadong makalimutan natin. So, apat na tips. Ang isa, so yun, na-follow na natin yun. Ang isa is paarawan natin. Pulsan. Pagkabuhay na po yung buginbilya natin, dapat ay naka sun. So, pag sa lilim-lilim na yan, hindi talaga namumulaklak yan. Tataba-taba taba lang yan siya. So, kahit ano, no need na ng ano, fertilizer, yung buginbilya. Kahit ganun lang, tataba, uh, I mean, mamumulaklak yan siya. So, ganun lang po, guys. Ano po? So, full sun po. Ilagay po natin sa naaarawan. Full sunlight. Yung ating pong mga buging bilya. So, ayan po. So, hope so na may natutunan kayo. Ito po is Hawaiian Hawaiian buging bilya. Ah! I'm sorry. Guambilya. So, ayan. Pinasok ko lang po sa loob. Hindi kasi ako mapag-tape doon sa labas. Pasensya na po at yung camera natin is ganito po dahil walang memory itong cellphone ko. So, hayaan nyo po at makaluwag-luwag tayo, makakabili tayo ng memory na mas maluwag-luwag. Sana po ay may natutunan po kayo haba na yung video ko. I think this is enough. So, yun lang po ang tandaan po natin. Una, unang step, apat pipili tayo ng pag, sa pagtanim natin yung stem, pipili tayo yung namumulaklak na. Pangalawa, ay kurut-kurut lang tayo. So, o kagaya nito. Hindi ko pa kukurutin yan kasi ano pa yan. Hindi pa masyado. Antayin ko ganyan dyan. O saka So, ganyan. So, kurut-kurut style para naman malimitahan at titigas ang kanyang dahon. Pangatlo, ay yung soil na gagamitin. At, ang soil na gagamitin at paano ang pagdilig. So, pagbasa pa, huwag mong nang diligan. So, hayaan natin matuyo bago natin didiligan yung ating mga halaman. At pang-apat, make sure na buhay na buhay na po talaga yung ating buginbilya. Paarawan natin. Ayahan natin 'yan sa araw gustong-gusto ng mga bougainvillea na maarawan sila. Thank you so much for watching guys at sana may natutunan po sa ating for today at please don't forget to subscribe guys to be updated sa ating pong mga videos. Susunod po natin at Uh, I am a bougainvillea lover at uh, nagpa-practice po palang ako sa pagtatanim ng bougainvillea. At uh, disclaimer, hindi po ako expert. Uh, Pari-pariho lang po tayo nag-aaral pa kung paano ang pagtanim ng bougainvillea. Ang kinakover ko po o binibideo ko po is yung natutunan ko po at na-experience ko. Kasi matagal na po akong nag-start I started last 2016. I mean 2013. Mga ganyan nung ano pa yung bahay namin. So sa tagal ko, sa tagal ko pinag-aralan ko talaga. Ino-observe ko kung bakit ganun, bakit ganoon ang nangyari, bakit ganyan. So meron ako mga na at saka nag-aaral ako sa mga expert, nanonood ako ng mga video sa mga expert. So pinag-compile-compile compile natin yun at yun nga. So sinabi ko na po doon sa unang video ko na na uh, ang gagawin ko hindi lang yung successful ilalagay ko rin po yung mga unsuccessful mga failed para po ay hindi nyo na ma-experience yung ma experience ko sinasabi ko, kung mga yung mga na-experience ko para po uh, hindi niya nagagawin yung gano'n. So, hindi naman hindi naman kailangan na ma-experience mo ang isang bagay bago ka matuto. Pwedeng yung yung mga pangyayari na nakita mo sa paligid, magiging dahil hindi mabuti. <laughs> Salamat po sa inyong pag sa ating video na ito. Maasa po ako at nakatulong po ito sa inyo. ah uh, so, susunod na ano, mag-ano aga ako ulit ng video. At, at sana panuorin niyo rin din po yung serye nung ano ko, STEM Cutting ICU Method sa pagtatanim ng bugilya, kasi dami ko rin palpak niyan. Kaya sama-sama po tayo na pag-aralan po natin yun. So, first week, second week, third week, fourth week, ay bibidyuhan ko po yun every, ano. So, first day, ay nag-video na po ako. So, sa next Friday, ay mag-video ulit ako kung ano po yung update doon. Sana ay panoorin niyo po. Maraming salamat po, guys. Uh, feel free to chat sa ating chatboard na lang po. Thank you so much and God bless you all guys. Don't forget to subscribe our YouTube channel Kinabuhi is life. Thank you. Bye-bye. God bless.